What's up guys, it's your boy Walwalsilog and welcome back to another vlog. Ang vlog natin ngayon ay tungkol sa isang lugar kung saan nagmahalan si Felicia at si Celso. Baler bars. Walang iba kundi ang sinabi ko na ang capital ng Aurora, Baler. Let's go! Pagka mga ganyan talaga, kilala ko ng mga kaibigan ko. Bad trip na ako niyan. Ako yung taong mahilig magpahintay pero ayoko nang pinaghihintay ako. Ano ko klase tao. So, kung makikita nyo dito, naghihintay kami ng matagal. Nagkamali kasi sila, ang naging usapan nila dito, sabi nila Darren, is 11 magkikita-kita. Which is, tapos na pala or lipas na pala yung last trip papunta ng Baler nung time na yon. So, ang nangyari, naghintay kami until around 2 or 3 a.m. before dumating si Nico and si Lumen para makasakay kami ng next na bus. First trip nung araw naman na yon, papuntang Baler. Kain pa ako, sopa ng prank. Sino si Genesis yun? May dinggalan yan doon. Sinong mas mahal mo, pranks o burger? Project 8 o La Union? Negosyo o kalayaan, bayan o sarili, pumili ka! Mga traidor. Kapag pumunta ng norte, hindi pwedeng hindi ako makakain dito. Pag di ako nakakain dito tapos galing ako ng norte, parang kulang. Kung alam niyo yung Frank's, para siyang Angel's Burger, para siyang burger machine. Pero, more on hotdog yung bestseller niya. So, talagang solid. I mean, basta kailangan yung matikman. Kung alam niyo man yung Frank's na sinasabi ko. Yun, vibe. Nagkakasingilan na. Tara. 7-Eleven. Oo, bibili kong ano. Galing na ako doon. Galing na ako doon! Tsaa. Serve daw yun. Walang kukuha ng order, tatama ko lang ito. No. Philippine-Spanish Friendship Day. Friendship Day.
MacArthur. Amerikano yan eh. Hindi parehas lang. Parehas lang. Tanga, naka-video yan. Nahihila ka pa. Tara. Yun o. First day, pero 2 days. First day, pero mukhang 2 days lang. Mukhang dito na kami titira. Napakatake boy. Kaya kalahati na lang ng pet mo. Napakatake. Malapit lang naman, dating mo na daw silang. Kanina 15. Takin na, adventure na naman oh. Ha? Castillo. Doon daw sa bundok eh, sa baba eh. Castillo. Pero dyan lang daw po eh, malapit sa dagat. Oo nga yung baka malaglag eh. Tapos ako yung nalaglag no? Silumin ako. Kasi pa isa dyan. Pinapa-safety natin eh. Oo. Taas lang ng loob yan eh. Kala mo tao pang yun. Dito nila pinasimula ng panghuli ng bato. Hindi ganun kaganda yung ano, yung beach, no? Doon daw banda yung surfing eh. Oo. Parang doon siguro, yung daan doon. Yan doon pala yung may rito. Oo. Yan na yun. Lapit lang pala. Pwede lakarin, no? Tatawid lang di. Pero ang laki ng ano nila, nung haba. Ganda nga eh. Kasi yung problema Yung saig lang. Totino. Ito. chewing gum niya pa. Nahulog. Ang laki naman kasi yung kalaban niya. Uncle Drew. Taktak. Nice. Pinicturean mo eh. Pinicturean ko nga. Mabasahin mo syempre. Mabasahin mo yan, Koy. Doon oh? Ah, doon. Sa may mga puti daw na yun. Mag-surfing? Alin? Ha? Umaga. Tawid tayo dito. Hindi yata sila rito, men. Nandun sila, tumawid, nakita ko. Ay, no, maraming Eh, no yung malayo. Alin. Hindi, ito. Ah, nabubulok naman.
to? Okay. 3 points ako, lalo kumalat. Naglalakad kami dito sa part nung dagat na usually ginagamit for surfing. Sobrang kalat, boy. Ang daming mga kape, diaper, and all. Plastic, mga pinagkainan. So, napilitan kami habang nilalakad namin yung coastline. Nagpupulot na rin kami ng kalat. And yun. May itong part dito na tangina, nagkalat ako lalo. Binato ko yung isang plastic na napulot namin basura dun sa basurahan sa gilid. Tapos dun sumabog lahat yung basura. Though, hindi ko siya nabidyohan, pero pinulot ko rin naman yun. Masyado ako defensive lang. Kaso May 12. Ayan, tumakas na. Silat na kayo. Hindi kami naglaro tayo. Nagpulot kami ng kalat. This is the good food. Bukas na ito ang pakpak. Ugat pak mo, boy. Pre, ugat pak ko. Wala nga natapon eh. Nice ko. Ay! Ba't ka natatawa? Ano? Dito? What up mga shit posters? Ang dami ko na namang ambag this past few weeks. Dahil ko na namang naibigay kasi Shama route kay Cardmark. Pinahiram ako ng cellphone. Kahit di pa ako makabili dahil hanggang ngayon. Though binuksan na yung mga malls and shit, ayoko makisabay. Mas mahalaga yung nasa bahay ka lang kaysa nagka-virus ka pa, di ba? So yun, bali salamat din sa mga kaibigan ko na nagbibigay ng suggestions kung ano yung mga pwede kong gawin sa vlog ko or ano yung mga next na lugar na pwedeng puntahan. And syempre gusto nilang sumama din sa akin. Though yun nga, nasa pandemic pa rin tayo. Though pagtapos na ito, I'll make it to a point na kapuntahan yung mga lugar na yan, and I'll keep in mind yung mga sinabi niya sa akin para mas mapabuti yung pagbibigay ko sa inyo ng impormasyon and mas maging maganda yung ating pagsasama pa sa mga susunod na vlogs natin. So, yun lang. Bumalik ako agad, di ba? Ang talim kasi ng mga bato. Actually, mga patay na mga coral reefs na yan. Yun, natapakan ko. May part doon na mabato. Yung part nung pinagstayan namin, yung dagat sa likod ng bahay, mabato. So yun, sugat yung pa ako, wak-wak boy. Ako lang ba yung ganito? Most of the time, meron ako mga solo moments kapag beach trip na nagsosolo ako. Nakaupo lang ako sa isang gilid, gumagawa akong sandcastle, o kaya pinapahampas ko lang yung alon sa paa ko, or nagsiswimming ako mag-isa. Wala lang, hindi dahil sa nagdadrama ako or nagtatampo ako sa kasama or what.
Gusto ko lang yung ganun. Gusto ko lang na every once in a while, dinadama ko yung agos ng, or yung alon ng dagat. Parang, alam mo yun, you're one with the waves, parang ganun. Wow. Yun, lagi ko naman tong sinasabi. Though, babalik din talaga ako dyan sa Baler. Since hindi ko yan nalibot. Palagi na lang kasing kapag kami yung mga gantong trip, we have an itinerary na ngayong araw. Kaso pagdating mo doon ng unang araw, pagod ka eh. Kailangan magpahinga. Or kung hindi mo magpahinga, sabog-sabog, pupunta mo talaga yung mga lugar. Yun ang ikakamatay mo. Kidding aside. Yun, bali, hindi nasusunod or natutuloy yung itinerary na pinaplano. Nangyayari pagdating doon, inom. Patay, gising, inom. Ganun yung nangyayari. So, may plano kayo mag-surfing kinabukasan. Hindi natutuloy. Mapabaler, mapalaon yun. Ganun ako lagi. Lasing ako kinabukasan, may hangover. So, hindi na lang ako mag-surfing. Iinom na lang ulit ako. Bali yun nga, ang Baler is madami tong may offer sa atin na mga beach, iba-ibang mga lugar. Actually, more on history and nature din. So, ano siya, combination siya nung dalawa. Maganda malibot mo talaga siya nang wala kang balak mag-inom para talaga masulit mo yung lugar. Though yun, babalik tayo dyan in the future. Di ko alam kung kailan, pero babalik tayo dyan definitely. Maraming salamat po sa panonood. Huwag niyong kalimutan mag-like, mag-comment at mag-subscribe para busog po tayong lahat. Okay ba yun? At huwag niyo rin pong kalimutang pasalamatan ng lahat ng mga frontliners na tumutulong sa laban natin sa COVID-19 na to. And huwag kayong mag-alala, malalagpasan din nating lahat ng to at makakalabas din tayo at magsasama-sama ulit tayo hanggang sa muling Lakbaysilog. Peace. Ingat kayong lahat. Salamat.